Ang plancha ma. Ang plancha. Lagi plancha. Putangan na sa iyong mga bahandi. 90s pag yun. Huwag man yun na plancha yung gisuot. Iyan na lang gidala ang plancha. Magpalit siya ng uling. Okay na. Pwede na mo sa kitchen. Pwede ka pa-photo. Na-perfect mong good ka. Mag-planchas ako sa outfit. Huwag ko mag-planchas. Oh my God! Perfect!